Yan ang gusto ko, diba? Pag ginagawa mo pala yung grind, ito ang gains na makukuha mo. Ipaprep ka na rin sa Puneraria. 1 to 2 p.m. record, 2 to 3 p.m. tingin sa pader, 4 to 5 p.m. workout. Meron kasi formula dyan. When the gravity is not equals to the grind density you are doing per minute. Kumusta yung mga kansa? Ako pala si Paolo at nakita ko tong video na ito at gusto ko na i-share sa inyo at mga memes na kasama nito. Tatiragan simulan. Hindi ko siya agad tinapos eh. Gusto ko muna makita dyan. The morning routine, 3:55 a.m. Alam niyo yung sa ilan yung pantanggal ng mga blackheads, 3:48. Yan tubig na daw yan eh, mahal daw yan. 4 a.m. Kaahit ko lang din kanina. Napapatitig ako sa auto niya, sorry. Oh! Isa ba yung Omniman reference? Yung isang point. Pero sa mga nagpo-push up, i-feel nyo din yung eccentric ba yun? Basta yung pababa. Huwag nyo madaliin na gano'n. Iramdaman nyo. Kasi the more na kaya mo kontrolin yun, the more na ibig sabihin lumalakas ka at talagang napoprolong mo yung tension sa muscles mo. Kaya mas na-activate din siya at malalaman mo din na pwede ka na mag-upgrade ng weights. Ah! Sinayang mo pa. Oh, may tagalinis siya. Death Note? Okay. Gito din ako paglalagyan ko ng yelo eh. Pineflex ko talaga yung chest ko eh. Lemon oh, ano na siya, na-baptize na siya. Lalo ko yung mga fitness influencers na ganito. Yung parang optimize mo lahat ng gagawin mo. Wala ka dapat sila sa ng oras sa buhay na ganito. Yung grind tsaka yung hustle na naman. Pero may pag-usapan natin yan. Bigla ako parang gera bigla. Nagtutunog nung ano yung paa niya. Ayop ka. Ang ganda. Benz ba yun? Para siya nag-prepare para i-prepare yung araw niya. Para nire-ready niya na i-ready yung araw niya. Ano oras na to? Tatay mo nung ayaw mo sabihin ko nasa yung remote. Puti, wala ka rito. Baka kaisa ka sa akin. Grabe, 4 na minuto siya nasa ere. Yan ang hang time na tinatawag nila. Meron kasi formula dyan. When the gravity is not equals to the grind density you are doing per minute. Yan ang tunay na grind at hustle. Sana sa Africa din, no, pag humingi ng tubig, may biglang magbabato sa'yo ng bote. Respect the grind, respect the grind. So, kasama sa morning routine mo, yung taga-peel. Sa mga di nakakaalam, mockumentary siya, o at least, alam mo yung mockbaiting. Alam naman niya yung ginagawa niya. Nakakatawa lang yung banana peel. Meron bang effects yung pagpunas ng... so pwede. Meron nga. Para siyang Botox. Pwede. Muntanga ka lang. Pero you know, okay lang naman magmukhang tanga. Halika dito, tutulungan kita. Pwede mo i-rub tong banana ko sa'yo. So looking at it, bro. Sana tinuloy-tuloy lang niya. Pag kaya ng online coaching, tapos sa call siya, lulublob niyo muna yung mukha niya bago niya dapat kausapin yung host. Handa ka na ba kumita ng 50k? Itong binayad mo sa akin 20k, gagawin ko 50k ko yan. Sarap naman, tomato and bacon. Basagin mo! Nag-viral to at marami rin gumagana sa kanya. Mga fitness influencers na sinusulit yung oras. I think nanggaling din dito yung pagka-addict natin sa pag-optimize na wala din naman masama. Kasi dati naman, alam mo yun, parang ang dami kang oras para sayangin yung oras mo. Ngayong sa panahon ng social media na pagtingin mo lang kakascroll mo, isang oras na yung sinayang mo, naiintindihan ko yung mga taong sinusulit yung oras nila. Pero diba, lahat naman ng sobra ay nakakasama. At makikita mo dito na alas 4 ka pa lang magsisimula, tapos doon pala sisimulan yung araw mo, tapos miserable ka. Parang lahat minamadali mo gawin. Minsan, pwede ka umupo at tignan mo lang yung araw. Enjoyin mo lang. Enjoyin mo lang na nabubuhay ka at nagagawa mo yung gusto mong gawin. Kasi ibang tao parang nagmamadali. Naiintindihan ko na mahirap dito sa Pilipinas, pero magugulat ka na lang na sana nagbigay ka pa ng onting hinga doon sa grind mo. Hindi ko naman sasay pumigil ka mag-grind. Galing sa akin na may 1,400 plus videos sa channel lang na ito. Wala pa sa Facebook, wala pa sa IG. Kung pwede ko ulitin lahat yon na hindi ko kailangan gawin yon para mapunta ako kung nasan ako ngayon, gagawin ko siya
eh. Pero nung panahon na yun lang kasi ang alam kong pwedeng paraan. Kaya wag mo ikamatay yung mga ghetto. Syempre makikita mo nagbabiral na ganyan na nagagawa nila ng masaya. Parang dami niya man nagagawa. Nakabili siyang kotse, meron siyang bahay, meron siyang degree, nagagawa niya yung trabaho niya, lahat-lahat lang yun. At may oras pa siya lumante, meron siyang mga date, meron siyang supermodel na girlfriend. Syempre, lahat lang yan ay syempre social media. Okay? Di mo alam talaga ang nangyayari sa buhay niya. Baka yun lang yung nakikita mo at hindi normal na ikukumpara at dapat mong sabayan yung nakikita mo lagi sa social media. Literal na binubulok niyan yung utak mo. Okay, masama yan. Magsaset ka na unrealistic standard at sisisihin mo yung sarili mo dahil hindi mo nagawa yung kaya nila gawin. Diba? Na alam naman natin, hindi tayo sure kung talaga nagawa niya. At speaking ng grind, dumating na ating bagong merch, ang medyo bobo. Kaya susuotin na natin yan para makita nyo na nag-grind tayo dito. Ang kahiya naman sa kanya eh. Baka di natin naiintindihan na paano mag-grind dito sa panahon ngayon. Gusto nyo pala nito? Sa pin comment lang, pa-pre-order na kaya kasi maubusan agad yan. Kasi tandaan nyo, maraming ganito. Ha? Kaya pag sinuot mo to, by association, hindi ka ganyan. Maniwala ka sa lahat na sila sabi sa internet. Nalala ko lang kasi dati nung nag-grind ako ng YouTube at ng social media na marami ako na-miss na mga milestones sa buhay or mga experiences at events. Kaya kung makikita nyo, diba, ngayon travel na ako or malabas kami, nagsusubok ko diba mga bagay. Kasi nagkaroon ako ng fear na yun eh, na pag hindi ako nag-grind o hindi ako nag-push sa sarili ko na hindi tulad ng iba, baka hindi ko makuha yung mga gusto ko sa buhay. At yung takot na yun, hindi siya naging healthy. Ikinamara, tinibining sa lamang. Ikinasama yun ng aking mental health, physical health, feel health. Hanggang sa punto na ngayon nga, kahit hindi ko siya pinagsisisihan, gustong gusto ko siyang sana mapalitan. Lalo na hindi ko na maibabalik yung ilang taon na ginugol ko para doon. Pero yun na eh, diba? Ito na yung tinahak ko. Pero hindi ko to i-recommend sa iba pa mga tao na gusto to. O ano mang gusto nyo larangan na i-grind nyo o mag-excel kayo. Maghanap kayo ng perfectong balance eh. Pwede nyo pa rin na maibigay yung 120, 150% dun sa gusto mong gawin. Mapaano man yung business, pag-aaral, relasyon, hobbies, interest. Ibigay nyo. Pero huwag nyo kakalimutan na magtira kayo palagi. Parang sa dessert, pag kumakain ka, parang busog na ako. pero para sa dessert, huwag nyo kakalimutan yung dessert na yan. Yan na magpupush sa'yo. Pamilya, pagmamahal, sarili mo, mga trip, manood na simpleng movie o anime. Huwag nyo kakalimutan yan. Marami kasi mga nag-glorify nung grind, nung hustle, na para bang hindi ito nakakadagdag sa pagkalalaki mo. Pero naiintindihan ko rin naman yung mga taong kinakailangan na para isampal sa kanila na, uy, gumalaw-galaw ka naman. Yan, alam ko yan. Marami akong mga kilalang taong tamad. Mga taong gusto lahat sinusubo sa kanila. Pero kasi syempre yung trend kasi ngayon is yung grind, yung hustle eh, di ba? Na yun yung nakikita natin ng mga influencers na sa sobrang bilis ng mga lumalabas sa content, sobrang bilis na nangyayari sa buhay, kailangan makasabay ka. At pag hindi ka nakasabay dito, nagkulang ka o mabagal ka. May tamang balanse naman yan ng pagsunod, di ba? May sarili-sarili tayong takbo, may sarili-sarili tayong oras. Doon sinabi ko doon kay Adam Scott, 40 years siya nag-acting, nagkaroon siya ng major role, di ba? May kanya-kanya yan. At huwag kang malungkot, may nakikita kang biglang 20 years old, ganito na ginagawa, 30 years old, ganito na ginagawa, 35 years old, may kotse at bahay na. O kung ano mang oras ng buhay lang, at 25 years old, meron na siyang ganitong career. Huwag mo silang isipin. O, isipin mo lang sarili mo. Gamitin mo silang ehemplo para magkaroon ng ambisyon. Hindi masama magkaroon ng ambisyon, pero huwag mo lagi habulin yung susunod na kumikinang na bagay. Kasi kumikinang ina rin sa'yo yan. Di ba? Na parang kailan ako titigil? Parang yung sa Peaky Blinders, si Tommy Shelby na masaya na sana siya eh. Nagsimula siya sa karera, nagaling sa mga iliga, tapos gusto niya naman ng drugs, gusto niya ng weapon, sunod. Parang palaki ng palaki yung gusto niya maging at nakasama sa kanya. Maraming namatay, maraming nasaktan sa kanyang pamilya. Na pinakarason nga bakit siya naghihirap, kung bakit siya nag-grind, bakit siya dumidiskarte sa buhay. Minsan na yung grind ay mapupunta ka na sa mga desisyon na hindi ka magiging proud. At yung mga bagay na hindi mo na yung may babalik. Yung mga oras na wala ka, sige gag-grind ka, yung kakalimutan nyo. Kunyari, example lang kasi alam ko meron magte-take out of context ito na tanga. Kunyari sa isang buwan, meron ka 4 na kailangan puntahan. Huwag mo kalimutan lahat yun kasi may gagawin kang importante sa iyong buhay. Ilaan mo yung 2 na siguradong pupuntahan mo. Papa-birthday man yan, kasalan, kahit ano man yan. Tapos yung 2, yun yung pinaka ayaw mong puntahan. Yun yung tanggalin mo. Diba? Masama rin naman kung lahat uunahin mo iba bago sarili mo. Diba? So dapat balansin mo. Example lang, maraming iba-ibang faktor na kasama dyan na dapat ikaw na makaka-apply. Pero sinasabi ko lang, ganito mo siya magandang i-checklist o i-vibe check pag ginagawa mo. Naku, kung suot mo dito yan, hindi ka mapoprotektahan ito. Pero pinakita ko na medyo bobo ka doon. Uy, ano Nagamit naman. Konting ingat lang. Last skip na to. Yung daan ng bagong Clorox, ma'am, okay? Ang maganda, meron siyang healing water, ma'am. Kahapon may nag-swimming 80 years old. Pag-ahon niya 50. 4 years old lang yun eh. Tingnan niyo po yung crocodiles namin, mama. Crocodiles Dalawa po eh. sila, oh. Crocodiles dito, ma'am, sa Sikihor, hindi marunong lumangoy. Ayan, ingat lang po sa bato. Sila rin ba yun? Masama yun. Sama ang bato. Baka po maagasgasan yung bato.
No, parang madudulas yan Safe ba? Paalam talaga. Labas ka na. Diba, ikamamatay mo ang Gray pag pinilit mo. Dadaan lang po yung may-ari ng kuweba. Ang hirap mag-meal prep. My God, totoo. Ipaprep ka na rin sa punerarya. Araw-arawin mo yan. Tunay na malakas lang ang pwede. Binayaran parang gusto ko yan. Bakit hindi? Pag kinuha nila akong model, dyan na ako. Bayan ang grind, di ba? Pag nag-grind ka, magpahinga ka. Kung gaano ka katindi, nagtrabaho, nag-aral, gano'n mo din gawin maglaro at magpahinga, gano'n lang yun na ipasok mo. Family outing lang kayo na pagkamalang nangunguha ng bag. Huwag nyo kakalimutan ng cardio. Cardio yan, cardio. Bisaya. Makakatulong yan sa ano nyo, sa training nyo. Sa mga training. Natakot ba sila? Di ba? Ba't parang mga nag-work? Ay, hindi nga yung cardio. Natakot sila. Family bonding lang eh. Tapos puting ban pa ba yan? Kung puting ban yan, sure yun. If you're in your fives, listen up. This is the most important Okay, nanonood ako niya. Para if you're in your 20s, if in your 30s, isang satir na naman to. choices you make now. They'll define your future. So if you want to stay ahead of the game, avoid rookie mistakes. Tama, mali. Ikaw ba ay 4 to 5 years old? Ako 7 years old na ako. Makinig kayo sa akin. Dominate the Tama. playground. Here's everything you need to know. Number 1, diversify your assets. You can't rely on just one source of candy. Tama. Smart Lahat 5-year-olds dapat know the importance of variety. optimize, Always have backup hustle and lollipops. grind, Trade 100%. your juice boxes wisely. And never, ever put all your cookies in one basket. Literally. Number 2, expand your network. The playground is all about connections. The more kids you know, the better your chances of Wow. Ayusin natin ang ating getting paggamit ng invited mga to salitang birthday yan. parties and birthday parties. That means cake. Maraming- Party favors. Power. Be strategic. Make alliances. Ito ba yung 1,000 laws of power? And always stay on good terms with the kid who brings extra snacks. Number 3, cut off toxic people. If someone keeps calling you a poopy head, walk away. Protect your peace. Surround yourself with people who share their goldfish crackers. Number 4, learn to negotiate. Oh my God, ayoko makita yan. Amateur move. If you want something, make a Ayoko na deal. maalala yun sa Instead of Breaking throwing Bad. a tantrum for one cookie, say, if I eat my veggies, can I have 2? That's how the pros do it. Follow these 4 rules and Tama. you'll dominate your fives. Respect the Stay grind, sharp, keep your hashtag snack hustle, reserves full. hashtag loves, Remember, hashtag gives is God loves me long. only. Okay. Pancit Canton Pizza. Wow, ang sarap talaga nito mga sis Brad. Na-try nyo na ba ito? Kung hindi pa, ito mga Parang sis wag Brad, na. samahan nyo ako. Sakto, kailangan ko ng bago nutrition prep para sa sarili Luto ko. tayo. Ang una ko lang ginawa dyan ay niluto ko muna pala yung ating pancit canton. Palihap cook lang pala ang aking pagkaluto dyan. Tapos pinalamig ko siya muna. Kaya yung Okay. medyo malamig na siya. At ito, nilipat ko na pala ito sa mangkok para ilagay natin yung Carb on carb yan, di ba? Parang bread on yung bread. mga sis Brad ay aking nilagay. Pati yung mga toyo niya at saka yung oil. Tsaka yung mga kanyang mga powder mix na pang Medyo kumati yung bato ko pag hindi niya pinipigang ganun. Pero okay lang. Ano lang ako, lumalabas na yung pagka-optimizer ko. Alam mo naman ako, nag-grind ako 5 to 6 p.m. 1,000. dito para maging malasa din ang ating pizza na pancit canton. At nilagyan ko rin pala ito mga Green sisman onion. ng dahon ng sibuyas para Itlog, malasa ito yung malasa. binder Tapos niya, dalawang okay. itlog din ang aking Lagyan mo ng nilagay protein dito na powder. large. Tapos Tama. haluin lang natin ito mga sisman hanggang sa mag-combine lahat ng Okay, mga mas ingredients mas gusto ko pa dyan yung, alam mo yun, yung hiwalay yung mismong itlog. Pero okay lang. na ating nailagay Hindi, dito. minsan yung itlog mga natin, di sabay, pampalasa di ba? niya. At naglagay rin pala Oh, may tayo dito hotdog mga din. sisman ng hotdog. Bali, luto na pala ito na hotdog mga sisman ang aking inilagay dito. Sige. Hiwa-hiwa. Para kinukuha lang natin kung ano makita natin sa cabinet, tapos binalagay lang natin. Sige. lang ito tapos hinalo-halo dito. Tingin nga. Matapos ko nagadgad May din pala cheese. ako dito ng cheese. At ayan Putulin mga mo. ilang minuto na nga mga sis Brad. At ito na Akala ko luto may na yung tinapay, ating may pizza pa sa ilalim. na pancit canton. pwede Naku, na. i-try nyo ito mga sis Brad. At Masarap naku, ba? Magustuhan talaga ng inyong mga Yay! Tingnan nyo, Sarap akalain naman. na pancit canton pala ito. Ginawa nating pizza. Tatandaan nyo maalat na maalat yan. At ingat lang kasi syempre, processed meat na plus pa yung preservatives. Gawin nyo ito pag kuyari, yun nga, pagkatapos mo mag-grind, kainin mo yan, masarap yan, magluto kayo, paggawa mo dun sa merong manicure, di ba? Nabilisan natin, meron tayong grind. Hindi ako mataba na body armor lang. Pa isang ano lang, pasuntok lang onti dito sa lambot. Pero okay lang naman, kung may mga tao gusto bawasan yung kanilang taba, hayaan mo. Kasi ako nga, hirap na ako tumaba, di ba? Kaya nga, basta gumagastos ako para mas kumain. Pero motivate nyo lang kasi, ang hindi ka susuportahan dyan, yung mga organs
organs mo, yung ipit na sa loob kasi hindi na makahinga sa dami ng taba mo. Alam ko may mga taong mas hirap iproseso yung taba nila o mas mabilis tumaba. Walang problema doon. Pero ang simple lang naman ng pagpayat. Kasi ang kalaban mo talaga dyan, hindi naman physical yung utak mo. Para pa may nakita kang kumakain ito. O ganito kumain mga tao sa paligid mo, mahirap labanan yan. Kanya-kanya tayong mga cravings at mga bias na mga gusto natin pagkain. So pinakalaban mo talaga dito, yung mga matagal mo na routine na gusto at kinakain everyday. Kasi ang para po payat, simple lang naman, yung pinapasok mong calorie ay dapat mas onte sa binoburn mong calorie. Ganun lang, simpleng science at biology lang naman siya. Kunyari, sabihin natin, kumain ka sa gabi, kumain ka na isang kanin lang kasi nagpapapayat ka, kaya nagda-diet ka, kaya kasama to sa routine mo. Eh di mo alam, lagi kang nag-chips 2 beses sa isang araw. The next day, nasa taka ako, bakit hindi ako pumapayat? Diba? Yun yung mga maliliit na nag-a-add up in time. Ito yung consistency. Hindi mo naman kailangan maging pang-atleta yung performance mo at yung grind mo everyday. Kahit yung mga onting pagsasakripisyo mo lang, everyday, dumadagdag yan. Mag-ano ka lang muna, mag-show up ka muna sa gym. Enough na yun. Huwag mo nang bilangin ilan reps muna gawin mo. Enjoyin mo muna. Gawin mo muna siya parang parte ng araw mo. Tulad mamaya, mag-workout ako. Sinasabay ko lang to. Kasi syempre dapat 1 to 2 p.m. record, 2 to 3 p.m. tingin sa pader, 4 to 5 p.m. workout, 6 to 7 p.m. jabot. At tulog na ulit ako, gising ulit ako the next day para makita kung kamusta aking gains. Sunod. Oh my God, ang pinakamalakas. Pakitain ninyo! Sino na naman nagpalit ng chaser niya ng beer? Sabi ko sa'yo, huwag niyo papabayaan yung tito niya na wala mga pulutan na mabilis ang amats. Yan ang gusto ko, di ba? Pag ginagawa mo palagi yung grind, ito ang gains na makukuha mo, makakagain ka ng bagong tito. Huwag mo hayaan mapagod ka ng ganyan. Hindi simula na nga ang taginit. Rod! Running tips 101. Oh, more cardio. Bago kayo mag-start, kumain muna kayo. Pagka na natatay na ako. Hindi maganda. Pag maganda ang puta. iyong bowel movement, sabihin na okay yung katawan mo na napaprocess niya na maaga. Masama rin ata pag masyadong matagal bago ka matay o tumatay kagad. Healthy na lagi mo nalalabas kasi dumi yan eh. Minsan opinion ng iba. At doon tatapos sa ating grind set mindset video. Maraming salamat sa mga nanonood. Ako nga pala ulit yung 25-8 grind set mindset Lord Paulo. Magre-record pa ako ulit at mag-edit habang ginagawa ko to. Paulo, mamaalam.